Alright, so something. This is where daddy's grew up. Remember that? There, where? Say something. Alright. Alright, so something anak. Henry. Henry. Say something. Arwen. Kumusta? Tuhan Lola. Apo. Tuhan nang. Po nalipit natin ko tirupropadan. Apang kayo mo ito na hantay? Apang kayo? Ito namin si Papan niyo kayo eh. Tunog ko hantay. Mamay kami tuman-tuman ng kwan. Herman. Yo, bahay nila manong untong. Ha? Ayan yung untong. Untong. Untong degree. Apa dapat menulaan na daw eh? Ano naglayo? Sa kantin eh.
Ha? Nat ko mo lagi ko. Nga pantai Jagwan. Pasan. Ito na. Sinasama tayo. Nagdasal na kayo santol. Mula may sinano nga tayo data. Nagkakumidyan ng Kalnardo. Aha. Nagkapidyan. Kami. Nagkaputi Mindanao. Nalaliwan ng mamuli sa Mindanao. Ay timulak mo dito na kapag agriculture. Patay ko dito dahil kay Indomingo. Aha. Cemetery na nag-studio ko. Sabi dito niya. Ito yung original dito tinapukaw. Ha? Ito yung Florendong original dito tinapukaw. Masagay, nagkamakaroon Wasabi. Hindi wasabi. Wasabi. Ay, sige. Anita, saan ka mata? Dada to yan. Ha? Marigatan naman ang sakit. Marigatan? Hindi ka mati na lamis ka dada nang tanong ka. Oo, matibuhay. Pangabalik ka ta, Coke. Coke. Is Coke okay? It's okay. One. Carlo. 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 Carlo, come here. Can I get the camera? Shut everybody here. Come on, man, you're my assistant. That's a Panasonic, panoramic. Panoramic? Okay. Yeah. Okay. Yung kambal, yung kambal. Galaw, galaw. That's okay. Okay. Ang tipid ko dati ko, hampay nga tipid eh. Ha? Ang tipid dati ko nga eh. Ha?
Henry, come on, let's go. It's okay. 1, 2 shots. 3 shots. Hurry up already. Napulot.